Hi everyone! Make sure to subscribe for downloading absolutely free. Please thumbs up this video and share with friends right now. Hi everyone! Nagbabalik tayo for another video lesson about basic electronics. In this learning episode, ituturo ko sa inyo kung paano ba magbasa ng AC/DC voltmeter sa analog multitester. Simulan na natin. Here you go! Bago ang lahat, let us distinguish first the DC or the direct current and AC or the alternating current at ano ang pagkakaiba ng operation ng bawat isa. DC stands for direct current, that is unidirectional, so the flow of charge is always in the same direction. In short, the electrons flow in one direction. As you have seen in the clip, the current flow in one direction over the time. Pag tumatagal ang gamit natin sa mga DC-powered gadgets and devices, nauubos ang charge or power nito hanggang sa hindi nagagana. Sounds familiar, right? Portable gadgets and devices kagaya ng mobile phone, PSP, tablets, laptops, handheld radio, smartwatch at iba pa ay powered by DC batteries. Yes, ang gamit niyan ay DC battery, kaya hindi nagtatagal at nauubos din ang electric charge. The alternating current is a type of electrical current in which the direction of the flow of electrons switches back and forth at regular intervals or cycles. As you have seen in the clip, the yellow wave color represents the voltage, which has an altering or waving movement. Dahil magkapartner ito ang si voltage at current, altering din ang direction ng current natin as presented in a blue wave color. When you look at the graph, hindi nauubos ang electric charge o nababawasan man lang. Di kagaya ng sa DC current. Kaya naman, ang AC ay siyang ginagamit natin to power up domestic appliances na hindi naglo-low ang operation as long as nakakonect sila sa outlet na supplied ng AC voltage. At ito rin yung type ng kuryente na ginagamit or present sa mga wires at convenience outlet natin sa bahay at siya rin ginagamit sa industry at mga establishment. Dahil AC at DC voltage ang susukatin natin, voltmeter scale ang gagamitin natin para mabasa ang measured value. Ang voltmeter ay makikita sa bandang baba ng ohmmeter na may reflected na DCV at ACV sa magkabilang dulo. Ayan. May iba't ibang ranges na reflected sa voltmeter scale sa analog multitester. May range 0 to 10V, may range 0 to 50V, ayan, at may range 0 to 250V. Yan. Maaari din natin gamitin ang ACV10 scale. Ito yung red color na scale para makuha ang measurements na hindi lalampas sa 10V. Kahit same na scale ang gagamitin sa pag-measure ng AC at DC, magkakaiba pa rin ang kani-kanilang settings at mga specific ranges. Ito, kung titingnan natin sa ating multitester setting, sa bandang kanan na kulay pula ang printed ng ranges makikita para sa alternating current. At may ranges ito from 10 volts to 1000 volts. Ito ang setting na ginagamit para i-test ang voltahe ng outlet natin sa bahay at mga appliances na AC voltage ang supply. Sa kaliwa naman, nakaprint ang ranges ng direct current from 0.25 volts to 1000 volts. Halos magkakapareho ang AC at DC sa mga ranges, kaya lang sa DC, pwede tayo makapagsukat ng maliliit na voltahe. Nagagamit ang low ranges para masukat ang voltahe sa mga electronic gadgets at devices na may low supply voltage. Kagaya ng ohmmeter scale, iba-iba din ang pagbasa sa scale depende sa ranges na gagamitin natin. Ang table na to ang siyang maging guide natin para mabasa ng maigi ang voltmeter scale in different ranges from low to high ranges. Unahin natin basahin ang mga ranges na parehong meron ng AC at DC. Ito ay ang range 10 volts, 50 volts, 250 volts at 1000 volts. Bawat range ay may katapat na scale. Para sa range 10 volts, scale 0 to 10 volts ang gagamitin natin.
Bawat guhit or marking sa scale na ito ay may value na 0.2. Ganito natin siya babasahin. Okay, start tayo dito. 0, 0.2, 0.4, 0.6, 0.8, 1. 1.2, 1.4, 1.6, 1.82. 2.2, 2.4, 2.6, 2.83. At dire-diretso na yan. 4, this is 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Okay, yun ang sa 10 volts. Para sa range 50 volts, scale 0 to 50 volts naman. Itong sa gitna. Baba ng 0 to 10 volts na scale. Ayan. Bawat guhit ay may value na 1. Kaya ganito natin siya babasahin. 0, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan. Yan, naka-align yan siya. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Hanggang sa aabot tayo ng para naman sa range 250 volts. Scale 0 to 250 volts ang gagamitin natin. Yan. Nasa bandang baba ng scale 0 to 50 volts. Ito. Yan. Yan. Bawat guhit or marking ay may value na 5. Kaya babasahin natin ito ng ganito. 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Yan, naka-align siya sa 50, yung guhit na to. Tapos, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. Ayan. So, gitna ng 100 at 150 ay 125. Gitna ng 150 at 200, 175. Gitna ng 200 at 250 is 225. So, by 5 yung bawat guhit natin. Pagdating naman sa range 1000 volts, gagamit tayo ng scale 0 to 10 dahil nga walang 1000, di ba? At gagawin nating tig 100 ang value ng mga major division. Ito yung mga major division, yan, yung mga malalaking numbers. Gagawin natin siyang tig 100 para makuha natin yung sukat ng 1000. So kumbaga, ito ngayon ay 0, ito ngayon ay magiging 100, ang 2 ay magiging 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 to 1,000. So ganyan ang pagbasa natin kung ang setting natin ay nasa 1,000 volt ng AC or DC. Ngayon dadako na tayo sa mga low ranges ng DC setting. Para sa 0.25 dB range, ang gagamitin natin na scale ay 0 to 250 volts. Dahil sa naka-decimal value mga low ranges natin, we will assume na ang printed scale ay naka-decimal value din by simply converting them to decimal value. Ayan. So from 250 ay magiging 0.250. Meron siyang 3 decimal places. Ayan. So therefore, yung mga whole numbers natin, we will convert them into a 3 decimal value. Kaya ang 50 natin ay magiging 0.050, ang 100 ay 0.100, ang 150 ay 0.150, 200 is 0.200, at ang 250 is 0.250. So by the way, 0.25 is equal to 0.250. Tinanggal lang yung 0. For example, babasahin muna natin siya scale ng 0 to 250. Ito ay 50, right? 50, between 50 at saka 100, nakatutok ang pointer natin sa 75. So ito ay 75. At dahil nasa 0.25 dB setting tayo, ang 75 volt mo ay magiging 0.075 volts. Ayan, may 3 decimal places. 1, 2, and 3. Okay? Another example naman. Ayan. In between ng 150 at 200. So ito ay 175. By 5 ang bawat value ng guhit natin. So ito ay 175, 180, 185. So 185 volts. Kapag ka nasa 0.25 dB tayo, ang 185 volts natin ay magiging 0.185 volts. May 3 decimal places. Okay, next is the 0.5 dB. Ayan. Ang gagamitin natin na scale ay 0 to 50. Ito, yan.
0, 10, 20, 30, 40, 50. Kaya nga lang, we have to convert 50 to 0.50. So there are two decimal places, 1 and 2. So ibig sabihin nun, lahat ng mga value na yan, ayan, ay magiging ganito. Ang 10 ay magiging 0.10, 20 is 0.20, 0.30, 0.40, and 0.50. Example, ang pointer ay nakatutok in between ng 10 at 20. So ito ay magiging 15. Kasi ang bawat guhit ay may value na 1. So kung dito tayo magsisimula, 10, 11, 12, 13, 14, 15. At dahil nasa 0.5 dB range tayo, ang 15 volts ay magiging 0.15 volts. May 2 decimal places. Another example. Yan. Between ng 40 at 50. Start tayo sa 40 magbasa. 40, 41, 42, 43, 44 volts. At dahil ang setting natin ay 0.5, ang 44 volts ay magiging 0.45 volts. May 2 decimal places. Okay, the last one. What about the 0.25 dB range? Ang gagamitin natin dito ay ang scale na 0 to 250 volts. Ayan, ito. 0, 50, 100, 200, 250. We will convert 250 to 2.50. So may 2 decimal places. Ayan. Ang 15 natin ay magiging 0.50. Ang 100 is 1.00. 150 is 1.50. 200 is 2.00 or 2. At ang 250 natin ay magiging 2.50 or 2.5. Example, ang pointer ay nakatutok in between ng 100 at 150. Ang bawat guhit ay may value na 5. So start tayo dito sa 100. 100, 105, 110. So nasa 110 ang basa natin sa 0 to 250 na meter scale. Pagka i-convert natin ito, ang 110 volts ay magiging 1.10 volts. May 2 decimal places. Another example, ang pointer ay nakatutok between 150 and 200. So ang gitna nito ay 175. So basahin natin ng ganito, 175, 180, 185. Ang 185 volts ay magiging 1.85 volts dahil ang setting natin ay 2.5 DC volts na may 2 decimal places. Ngayon, magkakaroon tayo ng assessment or quiz. Okay. Now, for a range of 0.25 DC volts, ano ang measured value na makukuha natin? So, 50 and 100 in between. Tapos, itong gitna nito ay 75. So, malamang ito ay 70. Tama ba? 50, 55, 60, 65, 70. Next, nasa 0.5 dB tayo. So, dito natin siya babasahin sa middle scale. 20 and 30, gitna nito ay 25. So, 25, then 6, then 7, 28. Sa 28 nakatutok ang pointer natin. Ang magiging sagot nito ay 0.28. May 2 decimal value. Another example, 2.5 dB. Ano ang basa natin dito? So, ang pointer ay nakatutok bandang unahan ng 200. So, 200, 205, 210. Kasi ito ay 225. So, nasa 210 nakatutok ang pointer natin. At dahil ito ay 2.5 dB, yes, magiging 2.10 dB ang value niya. Another example, ito madali na lang to kasi naka-whole numbers na. So 10 dB, gagamitin natin ang scale itong nasa unahan, nasa bandang taas, 0 to 10. This is 1. So 1, 1.2, 1.4, 1.6. Ang sagot ay 1.6 dB. Another example, okay, nasa 50 dB tayo. So gagamitin natin yung meter scale na sa gitna. Eto, tingnan muna natin yung major division. Malapit sa 20. So ito ay magiging 21. Yan, 21 DC volts. Paano naman kung nasa 250 ACV tayo? Ito ay alternating current voltage na.
so dito tayo titingin sa meter scale ng 0 to 250, bandang baba. Ang pointer ay nasa pagitan ng 150 to 200 at malapit sa 175. So ito ay 175, 180. So ang basa natin ngayon ay 180 ACV. Okay, the last one. Nasa 1000 ACV ang setting natin. Gagamit tayo ng 0 to 10 scale. Ito yon, bandang taas. I-assume natin na ang mga major division ay naka 100 ang value. So ito ay 400, 600, 800. Gitna ng 8 at 10 is 9. So ito ay magiging 900. Ang sagot ay 920 ACV. Okay? Ayan. Congrats! You have learned so much in this video. Sana mai-apply nyo ito.